Mga residente ng mga taram tumanggap ng agarang tulong din matapos ang pagbaha. Para sa detalye, narito sa Idol Kate at Dispo. 104.7 IFM. Report! Isa ang mga tarim sa naitalang state of calamity na kung saan ay apektado ang mga residente maging ang mga palayan dito sa mga tarim. Sa panayam ng IFM News Dagupan kay Barangay Captain Arturo Arbachar, sinabi nitong inilabas na nila ang kanilang calamity fund upang makabili at makapagbigay ng ayuda sa mga residente na apektuhan ng baha sa Barangay Bunalakaw, mga tarim. Kabilang sa kanilang ipinamahaging food assistance, ang 3 kilo ng bigas at 6 na itlog. Dinistribute namin sa mga personal namin dito, sa mga constituent namin dito sa Barangay Bunalakaw. Malaking tulong din ito sa kanila dahil medyo taghirap na ngayon nga wala nang may saing yung mga kwan. Samantala, nakapanayam din ng IFM News team si Vice Mayor Ronnie C. Palisok na abala sa pamamahagi ng relief goods sa mga residente ng bayan ng mga tarim. When we declared the state of calamity in the town of Mangatarang, nag-start na po kami agad na mag-distribute din ng relief packs. We have rice, canned goods, and even chicken. Fresh chicken po na binibigay ko sa ating mga kababayan ho na naapektuhan or na-isolate po dito sa bayan ng Mangatarang. Dagdag pa niya, malaking tulong ang mga relief goods upang matugunan ang pangunahing pangangailangan ng mga residente at para mas mabilis silang makabangon at makarecover mula sa hagupit ng bagyo. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ako si Idol Kate Dispo. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.